Yo, what's up mga buddy? And today, meron akong nakita nag-comment mga buddy na nagpaplano siyang bumili ng laptop. Release na, nag-iisip siya na bumili. Kaya ito mga buddy, question siya mga buddy kung Core i7 ba tong nandito sa Yellow Basket kasi iniba na ni seller yung laptop mga buddy. Naging seller na ang nakalagay dito mga buddy. Post ko is Core i7 siya na under 90. So pagkita ko, nabigla rin ako dahil seller ang nakalagay na 7 Gen. Iniba na pala ni seller to laptop na to mga buddy. Nag-change siya mga buddy kaya hindi ko alam kung bakit, anong reason. At kahit na ganun mga buddy na iniba ni seller yung mga product na yun mga buddy, iniba yung nasa Yellow Basket, ay meron pa rin akong ma-recommend sa iyo na mga laptop. Hindi lang to para sa kanya at para din yun sa inyo to na mga sulit na laptop mga buddy. Uunahin ko isa-isa sila mga buddy para makapili kayo ng mga laptop na sulit sa budget nyo. Let's go. For number 1, ito yung under 7K na 15 inches na Dynabook na Core i5 6 Gen na may DDR4 na 8GB RAM at 256 na SSD. Lahat to built-in camera and Wi-Fi ready. Number 2, itong under 7K pa rin, 13 inches na Core i5 na 6 Gen pa rin at 8GB RAM na DDR4 and 256 na SSD. Lahat to built-in camera and Wi-Fi ready. Number 3, under 7K pa rin na 15 inches, katulad pa rin na may Core i5 na 6 Gen at DDR4 na 8GB RAM and 256 SSD. And number 4 is under 8K na may 15 inches, Core i5 6 Gen, DDR4 8GB RAM and 256 SSD. Tuto to siya, may Wi-Fi at ready to use laptop. So number 5 is under 9K, 15 inches, Core i5 6 Gen na may DDR4 8GB RAM at 256 SSD. Katulad lang sila. Number 6, under 10K. May Core i5 na 7 Gen, DDR4 na 16GB RAM at 500GB na SSD. 13 inches na ito mga buddy at sulit to sa 10K budget mo. Itong number 7, 14K budget na 15 inches na may Core i7 6 Gen at DDR4 16GB RAM, 256 na SSD. Quad core to siya mga buddy at Wi-Fi ready. Ready to use laptop mga buddy. So lahat ng binanggit ko mga buddy ay sulit budget yun mga buddy para sa iyo mga buddy. Sulit din yun sa lahat ng makakita at viewers nito mga buddy. Kaya sulit yun na bilhin dahil legit yun mga buddy. Kaya nasa Yellow Basket lang yung lahat. Makakapili kayo kung anong budget ang kayang-kaya nyo mga buddy. Kaya and ready to use laptop, good for workers, student, or pang gaming man mga buddy. Goods na goods yun mga buddy. Kaya don't forget na mag-like, mag-follow sa akin for more, and mag-comment down, and any comment mga buddy. Share this to your friend and copy link mga buddy and add to your favorite. Let's go.